رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari mga palanggungan sing kami tiranan Cebu dalong tayan imatok nila ulan na tayan social media na yari waktu Allah Ta'ala may pagkain waktu ini dia mengawai ron katilutan si Ebanang Kaburuan in waktu ini insyaAllah supaya makawat na to in rayaw-rayaw parbahagian to ng waktu rihil katutan ng Sinalaw Ta'ala dari nako ay mangod amun dinihil patuntum lawi-lawi na mga amun bago Islam. Nakasud pa agama Islam, kabalik pa amin punan sitan Allah Ta'ala. Nagmupalugay, tukbal po in-sahit si kanyo. Mayroon na tayong dan ka sa Kadir Gadi Pani. Wal yato pa bahal siya na ito. Alhamdulillah. Syukran Syekh Zakaria Muhammad. Hafidhullah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, with the last, I think 2 weeks ago, that we have started our propagation to invite our brothers and sisters to the fold of Islam. So, as we know, Alhamdulillah, that all the prophets of Allah subhanahu wa ta'ala commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to convey the uniform message of Allah subhanahu wa ta'ala, which is to believe in the oneness of Allah. So Alhamdulillah, we started with Prophet Moses and Jesus alayhi salam, because as we know, at this moment the three known religion, Al-Islam, the Christianity, and the Jews. So Alhamdulillah, we try to focus ourselves to concentrate on what was the message of Moses alayhi salam. Alhamdulillah, he conveyed one message, just like Alhamdulillah our forefather Adam alayhi salam, the source of all the creation of the humanity, Alhamdulillah, from Adam and Eve. As Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in the Quran about them, Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. So alhamdulillah, alam natin, subhanallah, na ang ating pinaka-apo na si Adam alayhisalam ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, at pagkatapos nilikha galing sa kanya ang kanyang naging kabiyak na si Eva, si Hawa, at galing sa kanila na maraming kalalakihan at kababahian, subhanallah, alhamdulillah. At subhanallah, sa isang aya, ang sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Ang pinaka-the best among the creations, no, ay ang tao naniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, matatakot sa Kanya, hindi lang sa salita, pero sa gawa. Kasi ang paniniwala na walang gawa ay walang kabuluhan. It's useless. So alhamdulillah, as we know, after the creation of Adam, just one original message has been repeatedly delivered to mankind throughout the history of humanity. Thus to remind people about it and bring them back on track. Many prophets and messengers, including Adam, Nuh, Abraham, Moses, Jesus, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam, were sent by the only true God to convey this message, which is the message of Tawhidullah, to believe in the oneness of Allah. So, among the prophets mentioned in the Quran, 25 mentioned in names, starting from Adam alayhi salam to the last three prophets, Moses, Jesus, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, alhamdulillah, kaya ang itong Islam, lahat ng katuruan, ang katuruan ng nakalipas ay hindi natin isinuway. Kung ano ang originality ng message na pinaabot ni Adam alayhis salam, ganon din ang alhamdulillah ang pagkarating kay the prophets after him, especially mabanggit natin ang pangalan niya, si Nuh alayhis salam, si Noah. So, si Noah alayhis salam, umabot siya ng 1,000 years minus 50. Ibig sabihin, 950 years. Naghikayat ng paniwala sa ikaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero subhanallah, kahit ang kanyang asawa, ang kanyang anak, ay hindi naniniwala sa kanya sa panahon na yon. So subhanallah, 950 years ang nag-imbita siya sa mga tao, alhamdulillah, para maniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang sinasabi nila kay Nuh alayhis salam ay isang majnun. Ang ibig sabing majnun ay yung buang-buang o loko-loko. Dahilan, nung na-receive ni Nuh alayhis salam ang revelation galing sa Allah subhanahu wa ta'ala na magsigawa siya ng isang ark, yung barko. At ginawa niya ang barko sa pinakatuktok ng mataas na bundok. So ang sabi ng tao, kung ikaw ba ay normal na tao, hindi ka makapag-isip ng ganyan. Subhanallah. So, subhanallah, parang dinajok-jok nila si Nuh alayhis salam. So sabi ni Nuh,
ako ay inyong propeta na kung saan ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi at inordelan siya na gumagawa ng ark. Dahilan sa inshallah na parating na calamities, inshallah. So alhamdulillah sa on the way, nagmagawa siya ng barko. Subhanallah, ang mga tao sa kasamaan ng kanilang kalooban, ang ginagawa nila, dumudumi sila lahat doon sa barko na yun. So, sa isang istorya, alhamdulillah, isang yung mangmang pupunta doon at dumumi at siya ay may leprosy. Subhanallah, sa gawa siya nagdudumi doon, na natumba siya at nagkaano siya sa mga dumi doon. So, alhamdulillah, nakikita niya yung kutis niya na tamaan ng yung dumi. Subhanallah, nagiging magandang yung skin. So, subhanallah, alhamdulillah, nung nalaman ng mga taon sa kanilang panahon, alhamdulillah, tinatanong siya na bakit ka nagiging gwapo. So sinabi niya, ako ay pumunta doon sa barko ginagawa ni Noah at natumba ako at hindi ko akalain pala yun ang nagiging medisina ng aking sakit. So lahat ng tao na dumudumi pumunta doon at sila rin ang naglilinis lang lahat ng kadumihan ng ginagawa nila. So alhamdulillah, ganyan. Hindi natin alam pag ang Allah subhanahu wa ta'ala gusto niya mangyayari, nag-order lang siya ng kun fayakun. Alhamdulillah. So, alhamdulillah, nung dumating na ang yung baha, umulan ng 7 days and 7 nights, subhanallah, sinasabihan niya pa ang kanyang anak at asawa na halina kayo dito, wala nang iba pang salvation maliban lamang kung kayo ay makapasok dito sa barko na ito. So ang sabi ng kanilang pamilya, ay dito na lang kami, yung kanyang anak pati asawa. Mayroon pang isang bundok na pinakamataas sa panahon na yon at pumunta sila doon. Akala nila na masisave sila sa baha. So alhamdulillah, nung dumating na ang baha for 7 days and 7 nights, subhanallah, at naabutan na sila ng yung flooded kung saan wala nang natitira. Ang order lang ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Nuh alayhi salam na kukuha ng every pair ng yung hahayop. Dala-dalawahan, isang lalaki, isang babae, subhanallah. So alhamdulillah, kaya kung ano ang sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan ay katotohanan. At tayo mga tao ay sadyang maiba ang ating pag-iisip. Akala natin ang ating relihiyon ay maisagawa natin according to our accordance. So alhamdulillah, sa panahon ni Moses alayhis salam, so ganon din, na alam natin na mayroon tinatawag na testament, di ba? 10 lang. Hindi, alhamdulillah, dito sa Islam ay talagang complete thought. Dahilan, alhamdulillah, sa pagpadala ng Allah subhanahu wa ta'ala na 25 prophets sa sangkatahuan, doon siya. At ang pinakahuli sa lahat ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam after ni Jesus alayhis salam. So sa panahon ni Jesus, alhamdulillah, napasabi din niya that there will be a prophet like unto Moses. Napasabi din ni Jesus that there will be a prophet like unto Moses. Nakasaad na siya sa Biblia nila. So alhamdulillah, ang prophet unlike to Moses ay si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahilan si Jesus alayhis salam hindi nagkapag-asawa.
hindi siya nagkapagpamilya, ay hindi siya nagkapag-sacrifice. At tulad na gawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagka-encounter siya, nagpagbaka sa mga kufar, sa mga hindi niniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, sa prophecy kung saan ay tumupad sa pagdating ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, alhamdulillah, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ano yung buhay ni Moses alaihi salam, ay matulad din kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay nag-sacrifice, nagkaasawa, na maging nagulo ang kanyang buhay dahilan alhamdulillah sa pinapatupad niya ang kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ngayon ay binibigyan ng chance ng Allah subhanahu wa ta'ala para ituwid ang ating buhay. Kung maniwala tayo kay Jesus alayhi salam, alhamdulillah, tayo ay tumutupad sa anumang nagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahilan si Jesus alayhi salam nung sa buhay na, alhamdulillah, siya mismong sarili niya ay nagsabi na siya ay pinadala lamang ng Panginoong Diyos para sa na walang tupa ng Israel. That I was just only sent to the lost God of Israel. So, subhanallah, hindi tayo Israelite. Kasi ang Israelite, iba ang pag-ugali niya. Makikita niyo ngayon sa present situation sa Palestine. Hindi ko na habang aking yung salita tungkol sa nangyari ngayon. Nakikita niyo na sa social media. So, yan ang mga pag-ugali ng mga Israelites. Subhanallah. So, alhamdulillah, ang Prophet Jesus alayhi salam ay talagang nagsabi sa atin ng katotohanan na huwag siya sambahin dahilan siya ay tao lamang. Siya ay tulad ng mayroong manifestation ng tao na gusto magtulog, kumain, at gumagawa ng ibang-iba pang gawain ng tao. Subhanallah. Dahilan, alhamdulillah, si Jesus, anong napanahon, na anyway, by the next episode, masasabi natin ang istorya tungkol nangyayari sa kanya, alhamdulillah, noong siya ay na-crucified. Pero for the meantime, alhamdulillah, may banggit natin ang maiksi, istorya tungkol sa siya ay pinahirapan ng mga Hudyo. So dahilan, sabi ng mga Hudyo, hindi dahilan sa hindi kami niniwala na ikaw ay propeta. Pero dahilan sa pag nagawa mo ang blasphemy, na ibig sabihin, dahilan naniwala ang mga Christian at the time na si Jesus ay anak ng Diyos. So, alhamdulillah, inshallah we will be also explaining more on the issue of John the Baptist. Alhamdulillah, sa ngayon, subhanallah, kumbaga, ang ginagawa natin ay para lang tinatawag na straight to the point of talk, na kung saan, alhamdulillah, si Jesus alayhi salam ay never in his life, never siya nag-claim bilang Diyos ng lahat ng tao dito sa mundo. Hindi tulad ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang rahmatul lil alamin. Alhamdulillah, siya ay mercy to the whole mankind. So si Jesus ang nag-deny that he was only sent to the lost of Israel. So kapag hindi tayo Israel, hindi tayo pwede maniniwala kay Jesus alayhi salam. Kanya ang confine ang kanyang teachings sa mga Israel
yung tumutupad ng kanyang katuruan. So, yung mga Israel na against sa kanya, dahilan sinasabi nila that he was punished because of the blasphemy. Dahilan tinukoy siya ng mga Israelite at that time na siya ang ng mga Christians at that time, siya ang Diyos. Sa ning Paul, alam niyo yun, ang kanyang innovation sa katuruan ng Islam na meron tayong Diyos na Ama, Diyos na Anak at Diyos na yung Holy Ghost. So subhanallah, anyway, by the next inshallah pagkikita natin, I will be explaining more on the life of Jesus alayhi salam and the other prophets, that they have only one message to the whole mankind, which is to believe in Allah subhanahu wa ta'ala and not to believe in the creation, because ang lumikha ay may pagkapangyarihan sa mga nilikha. So ang mga propeta, lahat ng mga tao sa mundo, mga jinns, at kung ano-ano pang bagay, ang mga bagay in between the earth and sky, subhanallah, alhamdulillah, yan ay, alhamdulillah, submissive sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, hindi ko na mapahaba ang aking panilita. Alhamdulillah, inshallah, by the next, we will be explaining more on the light of Jesus alayhi salam. We ask Allah subhanahu wa ta'ala, we beseech Allah subhanahu wa ta'ala that we will be changing our stance when it comes to the belief or the Aqidah. We should have to believe that there is no God except Allah subhanahu wa ta'ala. Dahilan kung meron man sa atin at nagkabigkas ng La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, inshallah siya ay papasukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Jannah. Ang sabi ng Rasulullah sallam, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala Jannah. So kung sino man ang naintindihan niya at nabigkas niya sa kusang loob sa kanyang sarili na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang huling sugo at alipin, alhamdulillah siya ay papasukin sa paraiso. So kanyan ang kasimple ng Islam, alhamdulillah mga kapatid ko sa humanity. So alhamdulillah, I hope sana tayo ay magbagong buhay ay para sa sarili natin, dahil hindi tayo kailangan ng Panginoong Diyos. Kahit na Muslim tayo, hindi tayo magsala o magsala tayo, hindi tayo kailangan. Tayo ang magkakailangan sa Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, inshallah, kung pabutin pa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inshallah next meeting natin, we will be explaining more on the life of Jesus alayhi salam and the other prophets bi'idnillah. Alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Wow.